Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Mamaya pa pumain ta pong meto nga panalangin. Malugod at mayupayang kaya kaming Ginong Diyos. O ini puing masayaming kayabakan makatipon kaya pong sablang anak mo. Banting upayang payabot mila po kaya ko. Di nga lang kapupusan ming kapasalamatan ng pong kapurian. Igpang banal pa salamatan da ka po kareng sablang bagay ang pagkalug mo kaya kami lalong may giting biyang pong sikanan. Ang gana po kareng karagdagang pagkalug mo kilug na po ni Ngaldoldo. Ginong Diyos na ano pong yablas mi kareng sabi guman ngening pinandit. Saganap mila po nga isa jareng kaya kaming balang sarili. Banting upayang nanuman po yung kabias na ng po ang kapag-aralan na kekeng damdaman. Ing makanyan mila po nga'y dato kareng kekeng balang datukanan at may gitingadinan milang katawan. Igpang banali mo po tutulutan ding kekeng sariling kabias na nilang manimuna. Nunesa igpang banalit ang kekang malakaburian niyang malyaring harap at mingening pinandit. Ginong Diyos ay ni po yung talete na ning kekang banalaw paya. Igpang banala awaran mi po kaya kayong makanyan meng panimunan. Ikapusa na yung manimunan pong magrendo. Ginong Diyos, ibalot me po king dalise mong kalam. Igpang banala duwan ming makanyan me pong pangatmuan king puwersang pong sika na ning pisika ng katawan. Banting upayang detang hanggang pasabing paibat kaya kayong makanyano pong malyaring ay dalangining pinandit. Ginong Diyos, ang gana po rin kaya kaming tengari ang pong kapatadamanamdaman. No ka rin laman pong kakarin na natiyo. Maging ding pengareming pundasyon na puning kekeng kasalpantayanan na tipang makatagan. Igpang banal panyawad mila po kaya kayong makanyan mo na po sanang ganap lubasan ng pong baklasan. Ing sablang kina ng pong panamdam kareng kahadang laman. Nuneaduan ming makanyan mo pong dinan kapasnawan. Dinan mo pong sika na ng pong kapaldanan banting upayang kingaldo bukas. Ing makanyan do pong malayang agalawan ding banaldang katungkulan kaya ka. Igpang banalang gana pureng kapatad ming emiya kaya bengening pinandit. Ginong Diyos, yung makanyan mo pong kalbitan ding karelang panamdam. Igpang banali mo po tutulutan mamaliing kasangkanan. Nune makanyan miya po sanang idaguli itang kapibabatan. Itang sipagan lalong may giting pamagpusa karing banal ming katungkulan kaya ko. Ginong Diyos, yung sablang bagay panaligang pong panibala mingan po kaya ko. Uling ikamo buko ding Diyos ming mayupayaking sabla. Oreni pureng pisasan metungan ming karalungan ang pong kayaduanan kaya ka. Tulutan mo sa pong miras lampong matanggapan ting karapat dapat king kaya kang malayarapan. At kaya tanglim ganap mineman pong tanggapan itang kaya kang pamipala manibat ng ang gaman po king wakas. Iyan nasa po.
ang Espiritu. Ampon king katutuan at ding mayap abining mitanam king banting upayang kekayulang palabungan. Ing kalam na ampon upaya ning mayupayang Ginong Dios. King penan ditay ni mekiabeya karing balang metong kekayo. Sablang talasamba angeni kudisan pasalamatan ko ding kekong sarili karing bane-bane karing pamanggaloyo karing kekong katungkulan. Pagimbutan na saning balang metong kekayo, kabang ateyo ing oras ampon panahon, ing makanya na kong gawa, king sablang burina, ning miglalang kekayo. Antinaning ikong sabla king kekayong pangayatiyo, bayo kula ilod ding kakong amano, ding kakong pepasadiyo, ban may git gawan kula king pinanditay ni. Detang sablang megkusa, detang anggang tinalakad, ban maliyaring gawanda, ing karelang katungkulan makawukol karing manamdaman. Buntok ning konbensyon, talnan me ing may sabing kalasag amaputi, potang gawanda ring kekang kapatad, ing sablang bagay angeni pagawa ko, ikang mamuntukan, talnan me ing may sabing danong ametong. At ding malan amaputing pepasadiya ko ketang napon. Ban maliyaring galawan ko ding kakong tungkulan. Mga bit ko ngadwang luklukan ba ko nga magkasakit king pamanggaloyo karing kekong katungkulan. Awasan ko nga ni detang sablang tinalakad ketang napon. Nigkusa, ban maliyaring sumawop galo karing manamdaman. Detang anggang tinikdo, tinalakad, awsan ko ing kekong pansin. Data pong inaus na ning tinalakad ketang convention po na karetang gagalo karing manandaman. Data pong tinalakad. Ngeni kukot na Maraptamo ko ning po. kekong sarili. Totoo kaya ngeni king sarili yo, ing buriyo ng gawa ning tungkulan yo. Dakala salamat nung makanyan. Muna na ding lalaki. Aliwa mo ring tinikdo. Ilang awsan ko, ikong sablang manungkulan. Uling panahon na ulitan ko kaya kayo. Nakailangan ning balik-balik ayamano. Bayong malyaring gawan ing kekong katungkulan. No ka rin ing may sabing danong. Ilele may kanakon. Kaya kailangan ning bagay at ikali. Uling kaya kayo yan. Oy ni inggawan niyo. Bise. Untok ning convention ken kang kagulutan da. Umeko pa mo ikong babae ba ko nge manikal. Dumurot kayo ken. Mamuntukan talnan me ing me sabing danum. Kabit kitang planggana kita walang kita ya makatulog. Ikang bisi talnan me ing me sabing imalan. Keta kang wakas, kenyang wakas, ing mamuntukan. Pangkanita, ako magkamali, karing kaya kong katutunan. Uling ing panahon, tandanan nyo, ing panahon, at syuneke kayo. Nakailangan ing balik-balik, ayamano, bakong malyaring sabyan, balang kapulungan nyo. Bayong malyaring gawan, ing kaya kayong katungkulan. Ikang mamuntukan, liwas-liwas kayo. Wasan mo gamat, ding may sabing kapatid.
Bahan kanita, maging malinis, ing sablang bage, king kekong pamanggalo, mo karing manamdaman. Kuntala niyang busy, bawang malyaring kuskusan, ding kekang gaman. Manalangin kayo, uling dakaloring kaladuang maninayo. Dakal apanawon ababiye kuke kayo king penandit ay ni bangkanita gawan yung alang kasangkanan ingke kayong katungkulan. Uling iti ing panawon ing Diyos. Kukulait ning alang kayang ganan at pepagawa keke kayo ing antikanin ing kabagayan. Puring sabihan, ing Diyos, panin tunana ng ganap ke kayo ing tunenong misasan metong ding dapat iyo. King pamadupad iyo karing kekong katungkulan. May get daratang. Aliwa pa yan ing akit iyo karing manamdaman. Aliwa pa yan ing atangalan iyo karing manamdaman. Dakala ring kaladuang magdulap. Banting upayang ing sibol karelayang pagdulapan. At ban kanita itang kaw, ban malyaring milako king karelang pangabilyan. O ini ing malyaring gawan nyo. Mamuntukan binye ko ne ketang napon ing schedule ayawsan nyo. Makawukol karing manamdaman. Iti at mararapat ya. Dakala salamat nung iti at mararapat ya. Panuanan ko lang din kekong sarili. Ngeni, makawukol king pamanggaloyo karing manungkulan, ikong manungkulan karing manamdaman, oy ni inggawan nyo. Mami talaga ka naman karing kapatad mo. Makawukol karing manamdaman. Alimbawa, nung lalaki yo, ingati yung magnasa, makatuliran mo lalaki yo. Ing ati yung makarungot. Kuwatang gagawan niya. Makawukol karing manamdaman. Ngayon nung karing babay. Baan kanita, alang pamikilangan. King kekong pamanggalo, karing kekong katungkulan. Ing sablang bage, yun na sana paninayan karing sarili yun. Ing karing balang daratang laring banal ke kayo. Ing ulitan do, ing balik-balik ayamanong pamisasan metong king kekong pamaniwala. Mumuna ka sana ngakit ko. Buntok na ning armada, king pamanggalo, king kekang katungkulan. Panahon at panahon na. Nako magpabaya, king kekayong pangayatiyo. Ing oras at tuneng malambat no. Dapat king uli no. Ning kekayong pangayatiyo magparati. Maging kakulangan. Kaling kekong kasarili. Papanatilian sana mo. Ngening yaku, ingatiku, kekayo. Bantinupayang sabyan tulak ring ikasuling. Ring ikapawayo. King kekong pamanggaloban, lalong magit nung ikitiyo ketang napuning mala. Hinguli daring pamanggalo, daring mayasabing tengariyo. Ngeniman ning mala, mama ko. At suya king tao. Dapat kotang akit na ning Diyos, ing malang panintunan niyo, akit ye. Nung ela magkulang din kekong sarili, ing pamanggalo, yung karing kekong katungkulan. Darakal ing obra. Lalo na karing manamdaman. Makapanahuna. Bukas, ban malyaring gawan niya, ngening na. Uling iti ing mga intuliran agawan niyo, karing sarili niyo. Malambat na ngaldo at panahon, deng kun lang ni bining atiyo kaya kayo. Pakikuanan yung deti, lalo lang dagol, lalo lang mamunga karing kekong bukas. Ban kanita yung sablang bagay, akailangan niyo. O, tangakit na ng Diyos, sige na nga lang kulang yung sablang kailangan niyo. Kung sana papay kamali, karing bagay adin niya ko kaya kayo. Uling deti, pakinabang nyo lang, nung gawan nyo lang. Dakalo, ding magnasa kaya kayo, ban malyaring saklo, king may sabing inuman. Anyaya ko nini, pati sabi kong mayak kaya kayo, ni tatambayan kayo.
Maria mo adwa. Ingban malyaring galoya. Intaw. Nune, ikayungan, pisasan netungan nyo, rin kekong panamdam. Pisasan netungan nyo, din kekong kaisipan. Nuka rin. King mayap, apaman niya pa. King pamanggaloyo ka rin kekong katungkulan. Nung nanuman isablang bage, ayati yung sukal karing kekong kilagloban. Ilakoyo na ang puan ilukas, ing matwang pangatao karing sarili. Kaya na mga tulit kaya kayo, ing galmang ya ing tao, ketang makapatula. King arapana ning mayupayong din Diyos. Nune may git, isipan niyo, karing kekong sarili, nung nanu ing malyaring idea yung kekong kasal pantayanan, mubukod po atang ikayo atin pong kailangan. Nune may git kaya kayo yung pag-isipan. Nung nanula ring bage amalyaring ayang bagyo, ing kekong kasal pantayanan, malyaring ikasulong yu. Ing kekayong pangayat yu. Tatanggapan mo, ing kekong sarili, ngeni ing kekong tungkulan, karing bukas, gawa kayo, galo kayo. Diyayo ka na, karing kekong pangayat. Ing uli no, ning upaya, ake kayong paniwalan, banting upayang galo kung may bit karing kekong katungkulan karing bukas. Babiyeko at pabandi ko ke kayo inupaya. Ban kanita karing kekong pamanggalo, karing manang daman, iti at naging mayan, kekong sabla, tinguli na ng kekong kasal pantayan. Inupaya na nito. Singke kayong pangayat. Umuulit pa si Bayo. Babalungbong keke kayo. Ban may git galawan niyo. Yung kekong katungkulan, karing manang daman. Kuwasa na magpabaya. Ela sana manangdaman tikal, din kekong sarili, ting mayat apamanggaloyo, karing kekong katungkulan, uling takalapo, din datang ke kayo. Anyaya ko'y nga doon ko, ting ke kayong pangayat. Pisasan niya tungan nyo, din kekong panangdam, ting ikasulong na, din kekong kasalpan kayanan. Ayon tindihan nila, hindi niya ko siya kayo. Bakala salamat nini, umin ako at tinikakaya ka. Di kayong babay. Ban malyaring miganap yung sablang bagi. Ban malyaring miyabye anang kakulangan yung kaya kayong kailangan. Tinguli na, ningupaya na ng Diyos, at kong paniwalan. King penanditay ni, ikayo. Ikongan, babalutan dakongan, tingupaya na ng Diyos, pantingupayang ikayo, tingkekong pamanggalo, ing alang nanumang sumbagal, ing alang nanumang mayakit ke kayo, ing panikakaintindi, yesa na malyaring gawan. Nune bagkus, nung nano itang bagay, ayatiyo tingke kayong kaisipan. Malyaring ikasulong niyo at malyaring ikayo ban malyaring titatambayan niyo din sarili niyo king pamaminto kaya lakuan magdili-dili pakatandanan niyo yaku magparating kaya deyo king kekong pamanggalo panikekong katungkulan dagdagan ye ing katikabatan dagdagan ye ing kababan karing sarili niyo. Eko sana malyaring kayali. Otang ding ati yung tao, amalyaring magnasa kaya kayo makahukol ka rin manamdaman. Alasa ng maging sangkan nanuman, ding kaya kayong pangatilyo. Umiyan ako, maging sakay. Salamat puntok ng convention, ding kaya kang pangayatyo. Oy ni ing danom amitagan. Kaya riyan ning biye. Salamat king kekang pangayatyo. King uli na ning upaya na ning Diyos, kaya kayo manatili
makiyabe, king kaya kayong pangayatiyo, king saglit apianandit, umeka, ikang ate yung nipalan, ban manyaring ibiye ko lang, din ka akong tangkulan. Kumusta kayo? Oy ni ingdanong ayatiyo, mamantukan, dinan niya inadlang baso, king ate yung kapatid mo, panin, panin, adwang baso, oy ni inggawan mo, kuwatang pasipublika, nung ka rin ka manatili. Kabalwan mo din niya sabing kapatid mo, ban manyaring gawan niya, sinmetong aparana, sinkekong pamaniwala, isasammetong kayo, ibiyeye itang oras ka na, ban manyaring gawan niya, andyang alako, karing may sabing manilatang tapos at syoko siping niyo, o tanggawan niyo in may sabing katangkulan niyo, makawukol kung ganun kakong manguntukan, in metong kenyang bungkok. Inte kang bilang tengar kung naman, narinting kaya yan, inte kang talagang niyo, bala nga ba, kung kanaing sao, kay ba't mo, ting bukas yo in gawan niyo, iwas-iwas mo in may sabing metong adanong kung basito, nakakadurot, king tabernakulo, adwan niyo ing sablang buri, lalo na ing galgal na nangyaki, eye manyaring pangalan, king kaya kayong pangalan, uling, ing panahon, ing yakot, edudurot itang nanu makaskir, eye manyaring makapatula, king kayo, anyang kaparalanan gadiyete ang pun kakalo, ban manyaring iti mayako, masaba, itang nanunang bago, ayatiyo, kapag subukan, karimbanan diyo, manalangin kayong alo, netong senaro, tunggalan tininimak ba, aduan yung sablang buriyo, tuwat ang gawan nyo, ayati, nung malyari mo sana, kompleto kayo, ikayong mata ng pangmanuntulan, ang kapalan, sa biyayo rin kayo sa puso, magtapat siya kung Diyos, magtapat siya ka, tuwat ang atot ng Diyos, kung siya kong katapatan, itang sablang bago, ayati, mamunag kapagsubukan, nila ko, nung datang naman, yung maging mabaya, kamalyaring ikasintang niyo, duwan yung sablang buriyo, at itang neto, pabaso, bala nga ba, silog na ng apat kayaba, babasan niyo, yung buntot na nangyasari, kaya naman, pangkanita, pang mamanag at panandam, amaygit na kinati, yun na kanila, at yung sablang bagay na yan, kung kaya kayong pamanggalo, tinguli na ng kaya kong pamanwala, pamanyal kang kaya, kung lagyo ng Diyos, yung sablang bagay, pangakit ng kaya kong katapatan, niya din niya lang po, papaningatan nila, yung ate yung kaya na kang, kaliwa mo, yung gayon ate, muneding hanggang sablang kaya na kang, kaya kang sa kapusan, may nangyari ng sana, kaya pa mo, mumunta, nuno pa rin, nuno kung kailangan, kaya ko magtiwala ka mo, kung kaya kong panahon, uling ating ko, ay ating tangdakan, kaya kayo, amay pit, pinitiyo, naya ko yung paralang kabiyete, kaya kayo, bantanita, yun na pangalan, mangulit kasi bayo, nga yung dinatan, kung kaya kayong pangalan, baka nasalamat, kung kaya kang pangalan, dagdagan niyo, ing panalangin, kaya nagkapilit, kaning kaya kong katangkulan, ban may bit, iti, tumulayang lalo yung Diyos, kaya kayo, kung kaya kong pamanggalo, maging karapat dapat, karing kaya kong katangkulan, unay na kamatulala. Hinguli na niti, balen kong atiyo, mamagsiyasat kongon balang dukanan niyo. Elasan na bos-bos,
king po ngayat yu ban po hatang muli ko o ating bakalan yu kasal pantayanon kekong pakikwanon urin ning pa manualayo eyepi takuton karing balang biyayo iting kamatayan nung ko datango sa naretang obra ami bieke kayo ingayari yongan kabang at yoingaldo king pangayat yuno aning balang katawo wapinimbutan iyo ikong sablang at iyo manibat nangeni wagalo na kayo ilako yung sangkan keko yang tandanon ate ko payali keka yun inuman ulinging payali nguning kasulatan at may payalian iyo orap ning ginungnuan mayakit sang ganap keka heyo kekongon ay paltoye tindog kasal pantayanan wapining boses no ning Diyos at yuneyan wamakalonos ne ingta uninuman nung magmaklak-maklakan yang nganing dewang king pangayat yoyo tala sambang desan wamakalonos ne keko yang tandanan pakabitasan yoing dapat yo'y kongan bang lalo pang maigit magpa totoo kayo kasal pantayanon kingal dobo kasyo pakatanda niyo sareting amano uling pakinabang langan okay kayo ikong sabla-sabla kakong pangayat iyo wapin at dewang kenapon kingaldoyo mulit-ulitan ke buntok naning reyna at makatadwaya kanyang pabolan iyo depende mo nga no nung tung kailangan king pangayat yoyo pinye kekekongan wapin kuminye nasangat yu oleng nung emira san ka
Atiyo, kanyang konsultoryo. Ako, pag-aralan, anya binyekeke ko yung manungkulan. Ban itang malino at mayab yung gawan. Buwan ala ng lunto, keko yumetong man. Banting pa yung ayun malyaring gawan. At malyaring kisa dito ng kasibaya, yung tamang galoy, yung konsultoryo. Nakalupa na mo kung dewa, yung ketang na. Uling, dakan, bumad nasa. Kanya nang dinan, yung tinesa, ating kabilangan. Bunto, ating pangrapi. Hindi kayong pamanggalo ka rin siya kung nakatungkulan. Anya mo, dewa kung tagay ang sikaninin, makawukol ka rin kaya doon ang manungkulan. Ban kanita, ilangan galola. Ang yang ditakla mo rin manamdaman, dapat nung dakalan na ito yung manungkulan, ban nalyari nga ditanding na ito yung plido, ang yang nula yung tikarakan. Ang yang nula ang tikarakal, eko midili kung niya sabing, alanganin. Uling din ito yung manungkulan. Potang mati ng plido, ditanding, itong sablang bagay na din na yan. Uling di sa kayo ang punali, nung dinan niyo, kung niya sabing kabilangan. Nakalupa na natin dewa, ito ang naman. Bakal yung lentol na sinasya kayo. Yakin po siya na yung nilapit ko ba? Anyaya ko din yun. Salamat po. Mo pa man sinabi ka ako, din ko nete ako. Uling iti. Yo, yung maging karapat ka. Bisa kayo ang punali. Ang yang malwat mo kung kasalpantayanan, ding mapulan. Uling ating mangailangan pa mo rin iduyan. Hinggatas ng kailangan ng dulan. Anyaya ko kaya natin. Salamat. Yung bagay ang tikanino. Man kanita ni Sopsokan kayo. Man kanita niya beyade. Direktiba, saglit lumapit ka. Man kanita niya biyalang ganap. Tingke kayong kailangan. Ban iya ka malyaring manangdaman, king kapagalan kakong mamuntukan. Ang tinaling ing kapatad mo, iya mo ing gugusal. Makahukol ka ng manamdaman. Kayatang nakon nangyayay kelingwan, anyang mag-session kayo. Nakong lingamano kaya kayo. Itang mesabing kapatad niyo. Ban malyaring atin yung kayaduangan ng kapatad mo. Ban kanita, malyaring manamdaman, ing kayang katawan laman. Katunggo pong kapatad kaya di bang malalakaran bilang direktiba. Gagawan ng kanyang katungkulan. Dakala salamat ng gagawan ng sablang bagay. Amiyab yenak kayo. Mas masanting, itang niliwas-liwas, ban kanita, ikayungan, ing mabiyasa kayo. Ban kanita, king ikayungan, maging minggaywan, ing mabiyasa lang mabit, king matinong plido. Kasi nung ikayo nang ikayo rin dati, halimbawa, nung datang kaya kayo, ing emergensya kailangan na punta na niyo, makananong na rin natin. Nung alang maging maliyang kaya lili, kayang tabi, king kaya kang katungkulan. Uli niya ako, aga ka nakakapunti ang pangabuya. Uli niya ako naman tulang po ng buritiya ang sarili. Ing manangdaman. Anyaya ko. Rabye ko yung sablang bagay. Babye kay tang mayan agawan niya. Bangi ako malyaring manamdaman kung may sabing kapagalan. At ako manamdaman kita, kung kaya kong paranggalo, ang kaya kong katangkala. Dinyo ko na. Din sablang bagay. Bantin nyo rin kaya kong pasbulan. Balasan ng ibas nila rin kaya kong pasbulan ikayuhan. Maging panyo ng lo, kung kaya kong kasalpantayanan. At na kailangan. Ang nano ka ng bagay. Uling bisa kayo, ang panali, karinyo sabing kapatadiyo. Ingat nyo yung kabyas ng eko para parewan kas. Para parewo ang kabyas ng ayak tangan nyo. Uli hanggang intaw, maluwat mo itong kasalpantayanan. Dapat pa yung tikanita. Pa yung tikata. Ingati yung kabyas ng ayati, kung karelang kasarilinan. Kanya yung alali. Adwan kaya kayo. Ing subebe. Ing katibabatan kapag kakumbaban. Ing kaya kong pamanggalo. Karing kaya kong
Indian mo na rin dela. Akala salamat. Biniyak ko lang. Umakang neto. Tingdanon. Balang ngabak tayo naman din niya sabing tayo nga rin. Paano mo ngabak? Adwang kutsara. Ngenit ang ngitagan. Ibendesyon niya. Luwal ang pumkilog na. Yung kaya kong kapunangan. Pagkanitan sa balang bagay, ananuman ayati yung panamdam. Itiyak lubos-lubos. Merinan, kapaldanan. Inati, lalo na rin tayo nga rin. Uling kutuna, inkutuna, kasagyan, liwas-liwas kayo, ikaw magkakapatid. Lalo na neng-deng. Uling nga na, balo, oras ng pandalo, niya sabing makanak. Dapat mong magmayagap kayo at magmasipag kayo, ito ay mayagap kayo. Nakatandaan niyo, yung kakang naman, usapan niyo kung kayo. Gawa kayo naman, kung yung sabing schedule, markanita ng manamdaman kapagalan kaya kayo naman. Kinguli na, ingitiya, paralang nakahukol ka rin kayo nga rin. Uuling kailangan na yung subebe. Parang may sabing kayo nga rin. Kanyaya ko, kaya lako, mga tintang kalili, kaliwas ng kaya kong tungkulan. Markanita, iakamanyan na ng dalang kapagalan. Kaya kang pusik na materya. Markanita, ngalan, itang pangalambot. Kaya kang tangadalian. Kang kanita, itayuman, karing panipano, magigiyasa na, sabing kapagalan. Uli na, kaya kang pamanggalo, karing kaya kang kapagalan. Ngayon, sana patay ka ngalitan, ibabiya ito kayo. Uli din, ipatinabang yun. Hindi kayo ng awit. May nakangating kapagalan. Kinguli na niti. Talay nga iyaman. King saglit a pinandit. Mulit pa si Bayo pagawa keke ka. Nung ketang napon binyeke ing may sabing danong. Kumusta ngin? Makanyan man, gawan mo na mo rin. Manin sa kalang bagay maging mayan. Otang, batay tang oras ang pangpanawon. Hindi kapag sadyan gawan niya. Ikat mo rin pamilya mo ay ito yung mga tunay. Kumakang niya ito nga basa. Otang alas 5, mulit kasi tayo wasiwas ng pagkakang kailangan. Ukol niya yung pinanakin. Baan nangyari, ito yung naging mayang dalawan niya. Bingati yung mga patiti. At nubela mo gabi ng gabi. Man kanita, itang atutin siya ang sarili, maging mayang. Nilakoy ang sablang kapigagan at atutin siya ang kasarili. Hindi na kang natin kapalakan. Gawan niya, pasibayo kang, hewa mo niya kang biyak niya at yung niya. Gawan niya pang pasibayo. Gawan mo niya po tang din. Itang manualo sa oras, aba mong galawan. Gawan mo niya. Isa na niya tang minanakong binigyan at pagsuka, yung namang niya. Sablan niya. Sablan niya pinipin. Itang anggang sarili. Ang tapat niya kaya kang puso. Maging mayan yung sablang bagay. Yung kaya kang pangalan. Nakanasalamat. Umuli na niyo payanan ng Diyos. Yung kaya kang kasalpantayanan. Manatili. Yung subebe. Yung kaya kang pangalan. May nakangating ka tayo. Kinguli na niti. Sablang talasalpantaya ang eni kudisan. Mapanalangin kayo. Karingkekong sarili. Itang nanumang bage aye yupanyulong kingkekong kasalpantayanan, iti iwaksiye, iti ilakoye. Nune ing mayap agawanan ng tao, ayati yung maniwala king kasalpantayanan, itang sablang ikakayak, itang sablang ikasulong yung kingkekong pamaniwala, kingkekong kasalpantayanan. Alang lalakad king metong mong galo, nunemi sasan metong. Miyabe-yabe, ban kanita ing sablang bage, ayate yung obra, karing ditak-ditak. Milalako, mababawas, king hulida, ring kekong pamanggalo, karing kekong katungkulan. Kinguli na niti, ala nang mangailangan kaya kayo. Kinguli na, ningupaya na ng Diyos, gigyagi sa puso, king kanakong pangayatyo. Wala na po anong mangailangan. Kinguli na, ningupaya na ng Diyos, kaya kayong paniwalan,
Tinguli na, ningupaya na ng Diyos. Ake kayong pagtulapan panmaliaring iti kaya kayo yang gamitan kingke kong kasal pantayanan. Nung nanuman ing sablang bage, pami kakaintindi, kaya kayungan, muking sibol akarinan. Nune iti kaya kayuyangan. Nga na ing nanumang problema, ing nanumang sunggalitan, karingbalang metong kaya kayo iti at pisabian-sabian. At nga na, kailangan, ing ninumang tao. Nung wari mo sana, king metong atuknangan. Ikayo mo rin, ing manyalese. Ikayo mo rin, ing gawa. Banting upayang itang atiyo, makapanatili king mesabing tuknangan. Pami kakaintindi, iti milako. Iti mayaplos king ulinaning kekong kasalpantayanan kata talakaran. Pagimbutan yu ikayungan ing sablang bage nung nano. Ing maliaring kailangan at ayang bagyo king kekong kasalpantayanan. Mo po tang atinyang kailangan ng tao. Karinyamo maliaring mabatiyo. Nune maigit pagimbutan niyo, ikayungan, yun na maliaring panenayan kekong kasarilinan, ingaw sana ko pamo, bayo ko galo. Nune mamagkusana kayo nga naning kakong amano, karing kekong katungkulan, uling yo yung dapat at matulid agawan yu. Kingulinan ng tinggap yu, sablang bagay king kekong kasalpantayanan nga na, ang giyang mapaitiya maging mayumuyo, kaya kayo, kingulinan ng kabyasnan at tune, makapanatili karing kekong sarili. Kingulinan, ning upayanan ng Diyos, kingulinan ning kayang subebe. Gagabayan na kayo karing balang penandet nung nanula ring bagay agawan yu. King ikasulong na ning pamanwalayo. King ama nung mibabiye kaya kayo, makatuliran mo ikong sabla ing biyas sa nakungan. Uling ding kabyasnan, lumbas sumakala kaya kayo. Makatuliran mo ing tao, saliksikan na la, pag-aralan na la, ding sablang bagay, amaging makatuliran, king kekong kasalpantayanan. Uling nung king mesabing obra, metong yamo ing galo, kapilan niya mayari. Nung wari mo sana, king matatangal, kaya kayong aranglayan. Nung mapilan lamo, ding mesabing magobro, kapilan niya matangal, kapilan niya mayari. Ing mesabing obra, king aranglayan, ayakakityo. Katumbas de mo wari, ning kekong kasalpantayanan, king kaya kayong pangayatyo. Ing tao atin yang sukad. Kailangan ng galawan, king yatong kakarinan yu, kabang atyo ing sikanan. Dapat mas manuanan nga na nung ikong sabla ing miyabe-yabe kayo. Mas kanuanan king taong talasal pantaya nung miyayan tabela ding sarili yu, karing pamaminto. Ban kanita, datang yaman, itang oras, kaya kayo. Misulat laring balang lagyo yung anaking libro na ningbiye. Pakikuanan yu, ikayungan, king kaya kayong pangayat yu, talingtingan yung sabla, ding kakong aman. Deti ilang ligod ko ang ponbinye, king kaya kayong pangayat yu. Ganakan yu, imbutan yu, ikayungan, ing makapanarila sana ding balang sarili yu karing obrang tinggap yu. Uling balo itang oras ng pandalo itang mesabing mapanako. Angyang mayakit ya ampon matangal ke kayo nung mayari lang na ding obrang tinggap yu. Kanuanan ing maliaring tanggapan ng tao.
Diti ilang ligod ko kaya kayungan, lalakit babay, matuwa ang ponanak, ingatan niyo sanang sablaing kekong kasarilinan. Ingatan niyo at batiwan, ing atiyo makapanatili king yato yung kakarinan. Mimingat, inggawan niyo, lalo na karing mayuntang, ding may sabing singo, karing katawan, lalaganap lo, king yato yung kakarinan. Ban kanita, alang mapinsala kaya kayo metong man. Gawan niyo ing sablang pagawa na ng Diyos, karing balang metong kaya kayo. Deti ilang ligod ko, abinye kaya kayo, king kaya kayong pangayatiyo. Kasalpantayanan ay alang dapat na anuman king burina ng Diyos, maging bahugyan at maging alang kabaldugan. Iti kaya kayo yung tandaan. Adios in bendición, eko malakuan niyo, ikong sabla-sabla otang gaban niyo ya. Itang kapayapan ning Diyos ibabiena, king balang katawo gana kanyo sana, ing tuneng mayakit laring sareleyo, karing pamanggalo, karing tungkulan iyo. Wapin kumako, kareting sepeng iyo, Apostol Santiago, lakwan doon na kayo. Aming Diyos,
isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon na siyang lumikha sa ating buhay. Mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ang araw pong ito ng Sabat ay napakahalaga sa ating bawat buhay, sapagkat tayo ay nag-aaral sa eskwelahan ng buhay upang tayo ay matuto, upang tayo ay sumunod sa kagustuhan ng ating buong may kapal. Ako po ay nagagalak sapagkat gayon po ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Binibigay niya ang mga banal na batlaya upang tayo ay kanilang gabayan. Tinuturo ang bawat kaparaanan sa bawat isa sa atin upang hindi po tayo maligaw sa daan po nating tinatahak. Kaya sabi ng banal na batlaya, sa mga opisyales, sa lahat po ng bumubuo ng konsultoryo, tayo po ay pinag-isa. Bakit po kaya? Ibig pong sabihin, hindi lang po yung mga taga-Sibol o yung mga taga-District 16 ang pwedeng lumapit po sa atin. Lahat-lahat po ng mga nangangailangan ng tulong sa pamamagitan ng kawang gawa. Dahil ito po ay ating doktrina na kung saan sa labas po ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Ibig pong sabihin, tayo po ay tumatama sa ating mga gawain upang suyuin ang ating Panginoon, upang gawin ang mga binigay niyang trabaho sa bawat isa sa atin, upang sa gayon ang bawat isa po sa atin ay magkaroon ng pakinabang at magkakaroon po ng pagkakataon upang sa gayon ang buhay na walang hanggan na ipinangako sa atin ng ating Panginoon ay ating makamtan. Ang paksa po nating pag-aaralan sa araw pong ito ay napakahalaga sa ating buhay, na kung saan sinasabi ng ating temang pag-aaralan na ang Espiritu pagkatapos ng kamatayan. Saan po kaya ang Espiritu pagkatapos ng kamatayan? Ang kamatayan po kasi ay isang proseso na pagdadaanan po ng bawat isa sa atin. Ibig pong sabihin, walang sino man sa atin ang makakaligtas o walang sino man sa atin ang hindi dadaan sa ganitong proseso. Ang proseso ng kamatayan, na kung saan sinasabi ng banal na kasulatan na ang pag-iiwalay ng katawang laman at ng katawang espiritu. Gayon din naman ang sinasabi sa Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 7, ganito pong nakasaad. 12:7. At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una. At ang diwa
ay mababalik sa Diyos na nagbibigay sa Kanya. Sa proseso po ng kamatayan at pag-iiwalay ng katawang laman at ng espiritu, ang diwa po ay nasa espiritu. Ang katawang laman ay babalik sa labo kung saan po siya nanggaling. Ibig pong sabihin, ang pinakamahalagang tao na nananaan sa ating katawang laman ay ang espiritong ipinairam ng Diyos sa atin, na kung saan ang diwa ay mababalik sa Diyos. Ganyan lang po kasimple ang ating paksa. Babalik po tayo sa Diyos o ang katawang espiritu natin ay babalik sa Diyos. Lamang ay kung tatanggapin tayo o bibigyan niya tayo ng tahanan, sabi ng Banal na Batlaya, abang andyan ang araw ay samantalain niyo. Ibig pong sabihin, abang andyan ang araw, ang ating mga labain ay ating labhan. Ibig pong sabihin, ang lahat po ng paraan o lahat po ng trabahong binigay sa atin ng ating Panginoon, dapat po nating gawin. Sapagkat sino man sa atin ay walang nakakaalam sa araw po natin ng bukas. Lalong higit sa ipinairam niyang katawang laman, lalong higit ang katawang espiritu. Kaya mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, isang alimbawa po rito ang kapanaunan ni Lazaro at ang taong mayaman. Nung pong kapanaunan ni Lazaro at ng taong mayaman, yung taong pong mayaman na yon, nabibili niya ang lahat ng kanyang gusto. Damit, pagkain, bahay, lahat ng ari-arian, nabili po niya. Datapwat si Lazaro ay napas sa tahanan ng mayaman na meron pong napakaraming sugat. At nagiintay po siya ng pagkain kung saan yung mga nauulog lang po na galing sa pagkain ng mayaman. Yun lang po ang kanyang iniintay. Tatapwat dumating ang isang aso. Habang nakikikain si Lazaro, dinilaan po ng aso ang lahat po ng sugat ni Lazaro. Ano pong ginawa ni Lazaro? Wala po siyang ginawa. Hinayaan niya po ang aso upang sa gayon ang kanyang kagutuman at kawawan ng aso ay magkaroon ng katugunan. Dumating po ang araw na kung saan namatay si Lazaro at ang mayaman. Saan po kaya ang kanilang kinalalagyan? Papasok na po diyan ang katawang espiritu. Ano po ang kanilang kinalalagyan? Sabi ng nakasulat na kung saan yung mayaman ay nandun siya sa Hades. At si Lazaro ay nasa kandungan ni Abraham. Anong sinabi ng mayaman kay Abraham? Abraham, isugo mo sa akin si Lazaro upang sa gayon kahit daliri man lang niya ay idanti sa dulo ng kanyang dila upang makaramdam siya ng lamig. Kasi po yung mayaman ay nandun po siya sa Hades na kung saan yung pong dagat-dagatang hapoy. O sabi ni Abraham, hindi pwede. At nakiusap yung mayaman kay Abraham na isugo niya ulit si Lazaro
sa lupa upang sa gayon ang buo niyang pamilya ay kanyang masabihan. At gayon din sinabi ni Abraham na nandun si Moises at lahat ng mga propeta. Kung sila ay makikinig, sila ay maliligtas. Ibig kong sabihin, ang araw po nating ito, habang tayo ay nabubuhay, meron po tayong pagkakataon. Ano po ba ang ginawa ng mayaman? Lahat po ng karangyaan sa buhay, kanyang ginawa. Natapot si Lazaro sa maliit pong bagay, nagutom ang isang aso sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, binigyan niya yung aso. Ibig kong sabihin, sa ating pag-aaral sa eskwelahan ng buhay, sa pamamagitan ng kawang gawa, ay doon po tayo maliligtas. Malaki man o maliit na bagay ang ginawa nating kabutihan sa kapwa nating tao. Dito po sa lupa, lalo na sa pag-aaral po natin sa ating kapatiran, kahit man ang lahat ng mga batlaya ay masukol mo sa pamamagitan ng iyong karunungan, nararapat mo ba kaya yun upang sa gayon ay tayo'y maligtas? Sabi ng mga kasulat sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 20, ito pong nakasaad, gayon may huwag ninyong ikagalak na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo. Huwag daw po nating ikagalak na kahit na lahat ng batlaya ay bumababa rito, tayo ay nakikiarap. Ang dapat po daw nating ikagalak, kundi inyong ikagalak na nangasusulat ang inyong pangalan sa langit. Yun po pala ang dapat. Kaya, kahit po nag-iwalay ang katawang laman at katawang espiritu, at sabi ng nakasulat, ang katawang espiritu ay babalik sa Diyos. Daraan po sa proseso yan. Kailangan pala ang ating pangalan ay masulat sa libro ng buhay. Kung wala yung pangalan natin sa libro ng buhay, mapupunta pa kaya ang katawang espiritu sa Diyos? Hindi na po. Kaya sabi ng banal na batlaya, kagabi po, meron pong pagpupulong yung mga kabataan, at gayon din naman, meron silang bisita at merong mga medium. Sabi ng kanilang pambati, ang alaman daw, kapag tumanda, ay nangauulog ang mga daon at natutuyo ang mga sanga. Gayon din naman ang kanilang katawan. Totoo po ba yun? Nangalaman kapag tumanda, natutuyo ang kanilang katawan at nangauulog ang mga daon. Ibig kong sabihin, namamatay. Meron po bang namamatay na alaman? Meron po ba? Meron po. Yung tao po kaya? Gayon din po ang binigay niyang halimbawa na iniilan tulid tayo sa isang alaman. Na pagdating ng araw, tayo po ay tatanda. Pagdating ng araw, tayo po ay manghihina. Pagdating po ng araw, tayo po ay dadaan sa isang proseso ng kamatayan. Sabi ng nangasusulat sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 14, ito pong nakasaad.
Kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas. Sino pong mga to? Sino pong nakakaalam ng mangyayari sa bukas? Wala po, tayo po yan. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw. Sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawid. Kaya nga sinasabi ng mga referensya na hindi po natin alam ang araw po nating bukas. Kung bukas pala ay mamamatay na tayo. Sino pong hindi natatakot sa ating mamatay? Sino po? Lahat po tayo hindi natatakot kung gano'n. O natatakot po tayong lahat na mamatay. Bakit po kaya tayo natatakot mamatay? Bakit po kaya? Dahil po, yung mga alalaanin natin sa buhay, yung mga ginawa natin kaya ay sapat na upang ang ating pangalan ay masulat sa libro ng buhay. Yun po ang mga alalahanin natin. Tayo nga po ay tatanda. Ngayon, abang ang araw ay nandiyan, ano po ang ating gagawin? Samantalayin po natin ang pagkakataon habang ang ating buhay ay pinahiram pa ng ating Panginoon. Upang sa gayon, makagawa tayo ng kabutihan, makasunod tayo sa kagustuhan ng ating Panginoon, at sa gayon ang ating pangalan ay ganap pong masusulat sa libro ng buhay. Kaya nga po, ang Espiritu, pagkatapos ng kamatayan, ang kanyang kinalalagyan ay nasa sa atin po yan kung saan mapupunta. Kaya nga po, mga minamahal pong kapatid at magulang sa pananampalataya, sundin po natin ang lahat ng kagustuhan ng ating Panginoon. Gawin po natin ang lahat ng paraan na tinuturo niya sa atin kung ano po ang pwede nating gawin. Sabi nga po ng Banal na Batlaya kanina, ang hanapin nyo o ang gawin nyo kung ano ang maiaambag nyo sa pananampalataya. Hindi yung tayo ang nag-iintay kung ano ang pwedeng ibigay sa atin ng ating pananampalataya. Ang pananampalatayang walang gawa ay baog sa harapan ng ating Panginoon. Ibig sabihin, nagiging walang kabuluhan. At hindi ko na po pakakaabahin pa ang aking pagkikipagsalita sa araw na ito. Hindi po ako mang-aaral, kundi isa rin po akong mag-aaral sa eskwela ng buhay upang sa gayon, sa kakuunlad ng bawat isa sa atin, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Magandang umaga po. Una po sa ating Panginoong Diyos. Ikalawa po sa inyo pong aming mga magulang na walang sawang sumusuporta. At panghuli po sa aming sa kapwa ko kabataan. Ang ating pong tema ay ang espiritu pagkatapos ng kamatayan. At magdaragdag na lang po ako kasi halos nasabi na po ng ating magulang ang mga pinrefer ko ngayon. Sino nga po ba sa atin nga ang hindi natatakot sa kamatayan, no? Kagabi po sa aming pag-aaral, sinabi po ng banal na kaya nga po ang tao ay natatakot sa kamatayan dahil po meron pong, yun nga po sabi ng ating magulang na may pangamba na baka hindi po niya alam na hindi po natapos ang kanyang pagbabayad utang dito sa lupa. At kung alam po natin sa sarili natin na nakatapos po tayo ng ating pagbabayad utang o nagawa po natin ang kagustuhan ng ating Panginoong Diyos ay hindi po tayo mangamba. At sabi nga po dun sa
binasa ng ating magulang sa Ecclesiastes. At ang ating pong katawang laman ay mapupunta po sa alabok at ang ating pong espiritu ay mapupunta po sa kung saan po ang ating Panginoong Diyos. Babalik po tayo sa Kanya. At kung saan po ang espiritu ay bitbit po lahat ng masasama at mabuting nagawa po dito sa lupa. Kaya po ganun po tayong nandito, nag-aaral po tayo sa kaharian ng buhay at sinusunod po natin at ang kagustuhan po ng ating Panginoong Diyos upang sa ganun po ay hindi po tayo makadanas ng kahirapan doon kundi buhay na walang hanggan po. At ganun din po nasabi niya ang ating pong referensya kung saan po yung pulubing si Lazaro. Gawin po natin siyang isang halimbawa na kung saan siya po ay nagbata at nagtiis sa pagsubok, no? At makanita tamo din po sanang magtiis. Bang kanita po, in pangako na po ning kaya katamong Ginong Diyos, nanong ka rin niya, maging karintamo naman po. At muli po, maya paabak po kaya kaungan. Sa pong maya pa habak po. Metong pong palakpak, king kaya katamong Ginoo, palakpakan tayo. Matutulala po rin kaya katamong puso, pablasang lindamtala rin panabilin, lindamtamo po yung kapag-aralan, at rin kaya katamong po meging kapatad at yung mitagon yung direktor na po ng Region 2, Brother Benji, ang po ay kaya katamong Ngari. Good morning po. Yung kaya katamong pong mag-aral, amin po, yung nantala rin kaya katamong tagapagsalita. So, makanyan man po, beri ko kung dinan oras kanini o atsuno po kani, waling palapit ya po yung oras, sila namo pong dinantamong pagkakataon. Unatan niya po yung direktor na po ng Region 2, Brother Benji. Maya-payabak po, kaya katamungan. On the first time, magsalita ako kung Kapampangan, Pakanita, italasi ka na akong dila, Kasi, makapagsalita ng Kapampangan yung Isabela, puro doong Ilocano rin kasabi ko, No, nangyari po mag-Kapampangan. Okay. Kumusta ako po? Okay po, takal pong salamat, yung pagkakataon na bibigyan na ako, paging Diyos, kaburyana yung mapalyari, at yutango po yung katuruan ng makanini. No? Kasi itamo, may pili tamo, bang mag-aral, o bang tuki, sunod, karetang kaya nga mano, dadala na rin banal na espiritu kaya katamo. Pasalamat ko po, mitagon ko ngayon kaorasan. Andiyan mga isang daranas tamong pandemic, At siya pa nga man ang pandemic. Yung katamo, miranasan tamong pagsubok. Katamo po, pahay na ning loob tamo. Uling daratan niya kaya katamo yung pagsubok, balo tamong agyo tamo. Yung utang yan natin, yung kaya katamong direktiba, na yung kaya katamong sentro, na nino kanong nagtatakot mate. Bulo nyo po, isa akong magtasgamat Kaya ako tatakot mate. Uling balo kong, in Diyos at tsuya ka na ako. Watang at tsuya kaya ka in Diyos, mo niya katakutan ng kamatayan. Bayo tamin kung takit ang espiritu at ang kamatayan ng espiritu. Itamuan po, danasan tayo nga nini. Ining makasulat, yung Hebreo 9:27. Nga na po. Ano po? At makanyan mo naman, ang tining mitalaga ka rin tao in mate,
Gamu misan. At kay pat nanipit, tuki na pamanukum. Itamo po ining kamatayan iti maupul ya po kay katamu. Ninisabyan na kaya ni intaw. Sabyan na kaya ni intaw. Itamo nga, dangasan tayo nga nini. Kaya ba nga tsuta mo kaya tingyatong iti. Misan tamo mo mati. Galata mo katong kamatayan kaya tingyatong iti. Habang nga tsuya kaya katamo yung katawan naman na ini. Umitamuan. Mati tamo. Pero kung tayo na nandun, hindi nung tatakot mati kaya kayo. Itamo unang nakatamo, tatapa bisa, po, tatapa bisa. Pero tulad yung sinabi ko, sabi na rin ng Espiritu, nung siya kay kayong gino, dapat pitakutan yung kamatayan ini. Sabihan tamo, anak pa. Dakal ko pagawan, kin karing kanakong katungkulan, kingal doon daratan. Yung kamatayan ini, alahit mong pipilinan. Alang bingot, alang teenager, alang pengari, alang matwa, alang hapo. Ini, pante-pante tayo ang ini. Pero, dapat mirasyakit ang kapanahunan yung kamatayan na ini. Kailangan nagawa tayo kitang kapanahunan, apig kalumnan yung hapong ginuki katamo. Kailangan mataya yung tao ngayon ni masanting niya gewa. Matay yung tao ngayon ni alayang nanuman na lebagan. Karing kautusan na ni nga kung dino. Hindi po mo tatamo karing kaduang kamatayan. Nanya po nga manutang kamatayan. Yapin ka nung rin espiritu. Espiritu, rin kaduang kamatayan. Espiritu, indiwa. Yung at yung katamo ngayon inalimbawa rin kung referensya tamo na imeto nga makwanta at imeto nga kalulu. Imeto nga makwanta, apangana yung burina, asalina yung burina, pero nanong milyari kayo. Huli nga laya kayo yung nga pong gino. Lukarin niya miras. Kita nga manondang dagatang apoy. Yapi nga usan lang Hades. Nung lukarin, yapi din kaduang kamatayan. Amasyat ang kapiya masisilab. Nung basan tayo aking Apokalipsis, sabi na pong makasulat, kini king 20:14. Ini pong Apokalipsis 20:14. Ano po? At yung kamatayan at yung Hades, misal dakla, king dayat-dayat malat, dayat-dayatan malat, yung api. Ipi, yung kaduang kamatayan. Gawin niyo po, uling malagad na ako magsalitang Kapampangan, talagang, isa talagang mapaklinig tila ako rin. Iyan po yung amanwana. Yung kaduang kamatayan, nanon na rin. Ihapin yung diwa, ihapin yung espiritu, tsuki katamo ngayon. Kaya kailangan ka bang mabibiyeta mo. Tamo po pa yung tulutan, imiras takin. At tsutangan keni, pag nawarin tamong puring miras. Nung nawarin niya nga pong gino, yung kailangan ng miras tamo nung nawarin niya tsu. Dahil, at tsuya, dila nakatamo keni, bang kailangan nakatamo, gawan tamo itang kayang kaburyan. Nanula rin kaburyan. Ini po, bata mo masanting at naramdaman. Ini po nga Bungunang Buwan, Kapitulo 4, versikulo 20. Ini po, kailangan gawa tayo ni. Nung nino mo sabihan na, ako kaluguran kayong Diyos. At pikasama na yung kayang kapatid. Metong yang malaram. Huling lulugot kin kayang kapatid, kayang akakit, malyaring makalugot kin Diyos, naakit. Misal kapatid mong ditak mong bagay. Bagtampo ka. Misal ingwali mo at mo, ditak mong bagay.
mimwa ka. O kaya lumisa yung pengari mo. At niya nga sabing medyo, masanting bagya, kaya panaramdam mo. Ba, magtampo ka. Umakanano pa kaya, nitang bagay kay tayo, tamog yung gawan, tamog yung sagkan, patas tamo yung kaya tamong pride. Nano pa kaya yung Diyos na tamo makakit? Nangyayin, pupuriyan tayo, samban tayo. Niya nino na tayo balo. Kaya may itong yamo pong pagmamagaral kay katamo. Yung kay katamo pong kasangbantayanan. Okay? Ano pong kanyaman, otang ret ang gagawa mo. Ano mana na kaning hapong gino. Otang ng kanyaman makagawa kang mayap karing kalupa mong tao. Makasawt pa. Limog yung sarili mo. Maliligayan ako. Ipapasno na ka. Nung nanumarit ang kaya kang narandaman. Kabos na. Minalaw ka stress. Minalaw ka problema pang sandalian mo. Makanya niya po yung metong katala salpantaya kung kikatamong kasalpantayanan. Kaya po itamongan ngayon, itsutamo ngayon. Ubat paisayang kapangal to, tsuka ngayon. Ubat, mo mga gawa rin ang kapuriano, metong niya mga alimbawa nga kapatad mo, may yung patawaran. Itamongan po, mga kapatad tamo yung kasalpantayanan. Alang anak, alang matwa. Metong tamo po, uling, metong tamo kaisipan ng oras ni. Uling in Diyos. Yung kaburiyana yung gagawat tamo. Po? Kanya sana po, tayo po paglasan yung kadong kamatayan, masakit siya po. At na yung kasakit, agpang yung makasulat, at yung kakitang mitatawang api. Ala na ang laman, pero darandaman da. Espiritu nga ito, diwa niya mo, espiritu na ito, ba't darandaman da pa yung pali. Napotang nga tiyo na ka rin, kalimbawa kitang itong makwalta, anyang kang Lazaro na, andyan mong kapatak mong dalong, ipatak lang yung dila namin pasnoya. Kita mo yung atuan na yung metong makwalta, namiras kitang dagat-dagatang apoy. Dito po ilang pamag-aral, ami-yabi kaya katao may itong karuntungan, kaya katamong tema, anak pong kasanting, at na pong kanyaman, nung dito yung gagawa tala. Ang ini po, munta ko, kaya kami po ang kabilyan ng karyanan ng Diyo. Kaya ako po, patunayan ko, ane pong kasanting kanyaman, o tangin tamo, misasang metong tamo, lalo na po kayong panalangin, andyang malawag kami. Itang panandam nyo, panandam niya naman. Dahil po, kaya katamong mamuntukan ka rin dinanas ang metong kapagsuko. Diyaman, kaya kami yung pundador, kami walayag eh. Ano po, tuloy tamong pabuhit ang kaya katamong gagawa. Tamong pamong putok na nga. Nung makanano po yung gagawan na rin, kapatid tamo kayo, hindi makanyan po yung gagawan ni Karin. Uli yung espiritong sinasara po. Yung katungkulan, apay ang walang tamo, yung nga pong ginu. Yung katungkulan at yung kapatamo. Kaya tamo po manginayang. Gawan tala po. Habang masikan tamo. O tagalang po tang may natana ka rin tamang magsisi. O ba't kaya niya pang kapatahan ko, kamasikang ko ka, kaya keway mo kanining bagay. Talwi na po yung panahon. Na kailangan, ulat po yung panabilinan ng banal na Espiritu. Yaman niya ko. Itong pupuan, malalakaran ng Isabela. Yakin po ngayon yung ako sa Lilang District 4.
na dating distrikto ng katamang kapatiran. Ano pong kanyaman po ng magobra ka, tulad po po may itong kumundaywan ka rin. Ipangarap po, simple mo, makatupad po nga po ginawa po may katungkulan po every Sunday. Pero, iya po sukat palayin ka na akong sarili. Naya akong kapatid ko dating anak na ng Sibol Tagum Pena ng Biye. Kaya ako po maging direktor nila ng buong Isabela. O bakit kaya ako may pili? Kaya ako man po, kaya ako sukat akalayan na kaya ako mapili. Uling Espiritu Santo, iyang may talaga ka na po. Aluwahin sarili ko. Yung Espiritu Santo, hinahos na ako kung katungkulan na iyo. Andiyan yung mantanggapan, mag-isa at isa, utang yung Diyos, yung mapalyari ng Kapuryano, kaya ka makatanggi. Kita mo man ngini, kita mo makatanggi kaya hancuta mo ngini. Kaya po, dahil kong nakasalamat, sana, yung kaingatan pa, kaya kong gawat tamo. Yung kaingatan, pilit na sasabihan, yung banal na Espiritu, yung kaingatan. Namu po, dahil kong nakasalamat, orin mo po, orin ka na akong dagdag, kaya kayo, kaya baka na iti. Sana po, kita mo nga, tatay nga do, kaya tayo po danasa, di nga man nando ang kaduang kamatayan, nunemi kitikin tamo, nung nga pong gino, karin tamo kumikitikit, masaya ang bera po rin kaya katamong pamilya. At muli po, mayab-ayabak kaya katamong. Yung pong oras malapit na po nung yata po umidinan kanini ano pa mo po na po kasi yung oras siya pong tutugyan sabi na yung pakulang ang po pasobro yung kanong pasobro ang pong pakulang may batbat siya anyapit po kaluguran na kapatad yung Diyos po palakpakan tayo king hanggang diyan ang sikanan po katama po. Matula tamo po kasi mabiya tapo. Migising tapo. Kasi po yung kamatayan, tayo po balong datan. Matutut ka, makatalakad ka. Tutupoy ta, layang pipilinan, anak matuwa. Anya, minsan, deng kapatid sabi da ka na mo, balami ka may katatak mati yan. Sabihan mo yung mati, balami ka man tatakutan. O makanano ka pong tatakot, may mambalong datan. Makanano ka tatakot, may balong datan mati. Pumakanyan. Kakatakutan, kalupa namin ng sinabi ng kapatid, nung pamilis tayong lagyo o kimbalwa, watalulog ko, anak, yan kapaya, alay pa yung lagyo mo, makanano ka din. Anya po ini, kita mo, tiyuta mo, kini, magaral tamo, kapamila tanda po rin, tuturo da rin banal kaya katamo, kailangan nagawa tala po. Ila po rin ding maging susi, bangi tamo, makalib tamo ketang meto nga pasbulan. Pasbul kini, pasbul ka rin, kailangan pareho tang makalib. Potang daratang ka, matulay tang magbante, wawa na tiyune, buklat niya. Makanyang po yan. Kanta maswelo tangan. Nya sana po nung miyabe-yabe tamo keni. Miyabe-yabe tamo mo rin nung nuka rin itang sinadya na kaya katamo ng Diyos. Kanyapit po kailangan, sabi ning banal na Espiritu, maging din kaya kong pasbulan ingatan nyo lang. Paingat no po. Uling kaniti tamo makilala. Uling yung malating dila nga na, makapamiray siya. Makasugat siya. Makapalablab na yung api. Kanya kailangan din kaya katamong pasbulan ingatan tala nung malyari mo balang buklat da rin kaya katamong pasbulan milang pakinabang ka rin taong makirandam. Huling magaral tamo po. Pag magaral ka, yapining magaral yan.
o yapining may garal yan. Makanyan po sana. Isa uyon, kasi mag-aral yan. Kasi spiritus tayo. Po, nakanyaman po ito. Kanya kailangan ikatamo, may kakalugod tamo. So, yung oras po at yun pasensyano po rin yung medinan pamo. Yung oras, alas 10 na po. Ding po kaya katamong piece of south nga ng aldo nga ni 6,407 la po. So, God bless you all po kayo. At kay ba't po, din kaya katama ng pulan, kaduang Domingo po ngayon dakal po salamat.
mayupayang kaya kaming Gino. Minsan pa po ngening pinanditay ti alala pong kapupusan ding kekeng kapasalamatan. Pablasang Diyos ko, peparam mo po ingke kaming biyempong sikanan kagum na igpaning kekeng pagkabiye. Ginoking pinanditay ti nung makananong binuklod mula ring kekeng balang sarili. Bang makanyan ming gawan ing metong apagawa mo ke kaming anak mo ing tipunan. Bang makanyan lang magaral ding kekeng balang sarili. Bang makanyan kaming makirandam karing kekang banalayaman. Diyos ko king kaurasan na iti pasalamatan mi tinubod mula ring kekang banal. Bang malyaring miyalang balita king mayap minggawan king aldo bukas. Diyos ko king kaurasan na iti ding dindaming amano. Ding balang dindaming kapag-aralan king kaurasan na iti. Migsilbila sargong sustansya na ning kekeng espiritu. Bang sumulong ya ing balang katao ke kami igpa. May biyasa la sargo ring kekeng balang sarili. Na Diyos ko ingeke makagalman ketang makatuliran. Nune may git makagawa kami ketang kekang kaburian. Igpahaking pinanditay ti manyawat keke ka. Na sana Diyos ko ding kekeng balang kaisipan panimunan mula. Na itasargong mayap akapamalakan ya sargong malyaring agawan ning balang metong kaya kami. Paintulot mo sargong Diyos ko karing aldoming bukas. Ginonong makananong tilutan mo kami amiras kapayapan. Makanyan mo naman sa ginong Diyos igpaking aldo bukas malaya mila pang galawan ding kekeng balang katungkulan. Igpaman nyawad keke ka king ulinaning kekang upaya. Magparalam po kami ampong makis. Tulutan mo sargo ka pamilatan daring kekeng mangalating dapat. Magsilbila sargong panuluig paning kekeng yatong salunan. Awaran mi Diyos ko ang ganay paing mamunag kaguluan king yatong kekeng panok nanganan. Diyos ko kawatan mula ring karelang balang sarili. Diyan mo sargong pusong maganakadeting manibala ka niti ganun Diyos. Bangi malyaring mayakit ampong matangal ing maragulak haguluan king kekeng yatong panok nanganan. Ginoking uli na puning kekang upaya. Tulutan mo sargong Diyos ko king uli na puning saup mo igpa. Ako po, Mama Koreng is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Cebu, Tagumpay, B.